Hi, Tuk! So yun, may chika ako sa inyo ngayong araw na ito. At ito ay tungkol sa crush ko noon. Kya. 150 na lang ngayon. Alam niyo ba kung sino siya? Siya ay si... Charot lang! Walang ganon, Tuks. Pero, ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito ay tungkol sa isang produkto. Isang produkto na napaka-importante sa buhay niyong lahat. Dahil maraming benefits ang mabibigay nito. At gusto niyo bang malaman kung ano yun? Tara, alamin natin. Eto na! Pasok! Sa Tux Misan. At ngayon ay may pag-uusapan tayong isang napakalagang bagay. Ito ay tungkol sa one of Korea's best-selling product. Ito ay ang Gem-Move Multi-Ionizer. At ngayon ay kasama natin si Doc Villamor Quebral para bigyan pa tayo ng kaalaman tungkol sa napakahalagang bagay na ito. So Doc, ano po ba ang Gem-Move Multi-Ionizer? Una sa lahat ay good evening, Miss Senka. Well, itong multi-ionizer that came from Korea, basically this is one of the best-selling household products in Korea. It's all about ionization of water. So ano po ba Doc ang ionizer? When you say ionization, yan ay tumutukoy sa tubig na through a process ay nag-i-split yung mga molecules ng tubig o ng water. Now, there are some processes or interventions that are involved. One is about the use of electricity, and the other one is about the use of magnet. Itong gadget namin, itong Gem-Move Multi-Ionizer, yung ionization of water is being processed using magnetic force. Okay? Mahalaga po na maunawaan po natin yun, that is a basic knowledge. Gumamit po ito ng isang magnetic force. Now, gaano kalakas yung magnetic force na involved dito sa production nitong gadget na ito? Actually, sobrang lakas niya. Kasi ang magnetic force dito ay nasa 10,200 Gauss. Yung Gauss, yan ay unit of measurement that pertains to magnetic force. Okay? So, para nang maintindihan nila, we have two gadgets here. Ito yung, siyempre, yung shower head, kung tawagin. Para sa paliligo, ano? Shower head. Ito naman, yung sa faucet, yung ginagamit natin sa kitchen. Parehong useful ito. So, Doc, paano po ba makakatulong sa atin ito kung para sa kitchen? Okay. Itong para sa kitchen, kasi dahil nga doon sa pag-i-split ng molecules, nagpo-produce ito ng dalawang klase ng ions. One is yung tinatawag na hydroxyl, the other one ay yung tinatawag naman na oxonium. Importante yung dalawang ion na yon kasi they have their own unique characteristics. Yung hydroxyl, halimbawa, dumaan na dito yung tubig. Okay? Di ganyan yan, di ba? It will pass through this gadget. This is the multi-ionizer. Ito pong gold, ano? Yes, itong golden na ito. Kasi ito yung, ano lang naman ito pinaka-faucet niya, di ba? Ang secret nandito. Okay? Ito yung tinatawag na multi-ionizer. Ngayon, the water will pass through this multi-ionizer.
Now, because of the magnetic force, which is 10,200 cos, di ba? Very rapid yung nangyayari ng split of molecules. Kaya nagkakaroon ng dalawang ion, hydroxyl at saka yung oxonium. Alam mo ba, yung hydroxyl kasi, meron na siyang parang detergent element. Okay? Hindi lang yon, meron pa siyang deodorizer. And not only that, yung tubig na lumalabas dito, sterilized na siya. So, 3 very important characteristics sa kitchen na magagamit. Di ba? Paano naman po, Dok, yung mga oil? Yung mga oil, katulad ng fish. Okay? Since meron din itong tinatawag na oxonium, yung oxonium kasi, meron siyang component doon na, kumbaga, bleaching siya, natural bleaching ang kanyang effect. Diba? Kaya, ang dali niyang makalinis, ang totoo, hindi lang yung isda mismo eh. Kahit sa aquarium natin, kahit sa mga fish tanks natin, if you're going to use water that comes through the system, diba? Ang daling makalinis. Not only that, madali din na mawala yung malansang amoy. So, ibig sabihin, kahit ikaw ay maghugas ng fruits like this one, okay? Maghugas ka ng cups o kaya ng plates, kahit hindi ka gumamit ng dishwashing liquid or any kind of detergent, lilinis yung mga plato at sa mga cups. Okay? Now, ito naman, this is another wonder of our product. Normally, pagka naliligo tayo, we are using soap. We are using shampoo. Ang kagandahan nito, you can take a bath without using any kind of soap, without using shampoo. Actually, meron na siyang natural cleansing power. How about, Dok, sa odor? Ganun din. It's a natural deodorizer. Okay? So, mas makakatipid po, ano, Dok? Malaki ang matitipid ng Zyga. Siguro di ka maniniwala na yung tubig na galing dito, yung ionized water, can use as a good feminine wash. Oh, yes. Very important yun, Dok. So, another bonus. Di ba? Another bonus. Pero, Dok, regarding sa hair po ba, hindi po ba maapektuhan kung nadadry ang buhok? Paano naman po yung texture ng buhok? Malambot din po ba kapag gumamit nito? Mas malambot. Totoo, Dok? Yes. Ito, meron na siyang natural na hair conditioner. So, hindi lang pala siya nakakalinis, nakakaganda pa, Dok? Nakakaganda pa talaga. Pati puti, yung putis mo na yan, lalong gaganda yan pagka ikaw ay naliligo through this. Pagka meron ka nito doon sa bathroom mo, meron siyang natural skin bleaching effect. So, nakakatulong din pala ito, Dok, sa face ng mga pimple prone, ano? Exactly. Wow. So, Doc, maraming salamat po ulit, Doc Pinamor Quebrat, sa pag-share po ng napaka-importanteng kaalaman tungkol sa napaka-importanteng bagay. Thank you so much. Thank you rin. Thank you.